Good morning mga sir, mga ma'am. Bagong ating video ngayong araw na to. Susubukan natin kabitan ng ating Mio ng bagong handlebar na may kasamang signal light. Diba paparay? So ating bagong handlebar at na. Signal light, handlebar and signal light. Yan, mga bagong pausong produkto. Diba paparay? Bar end na may kasamang signal light. So dito siya. Yan, bibling-bling daw yan. Mukhang kailangan namin magbutas kasi walang dadaanan yung wire. Puro baka dito or dito. Yun lang. A few moments later. So yan, kailangan talaga nating magbutas dun sa handlebar para merong pagdaanan yung wire. Pabarena kami dyan sa katabi machine shop para magkasya lang yung dalawang wire. Okay. Para ano tawag dyan? Anong tawag sa process na yun? Tali. Wala ka reverse engineering. You know. Grabe. Sobrang pakiramdaman yan, paparay ah. Kabila naman kasi konting modification sa part na to kasi nakasarado to kanina eh. Ayan, signal light, paparay. Ayun o. Ayun yung bagong kabit na bar end, signal light. Modified. Modified bar end, signal light. Gila.
Sila magpakabit. Dito kay Paparay. Dayuin nyo rito sa Valenzuela. Dalan-danan. Paparay, kaway-kaway. Yun na.